2 araw matapos ideklara ng ating butihing Gobernador Amado I. Espino III ang Extreme Enhanced Community Quarantine sa buong probinsya ng Pangasinan, damang-dama ang istriktong pagpapatupad ng home quarantine sa ibang mga bayan ng pangalawang distrito ng Pangasinan. Dahil sa linis ng kakalsadahan, ang dating mataong mga lugar ay tahimik na. Makikitang ang bawat mamamayan ay tumalima naman sa nakasaad sa kautusan. Bagamat mangilan-ngilan ay may mga pasaway pa rin na ipinipilit lumabas at pumasok sa ilang mga lugar, ay madali namang napapakiusapan ng ating mga frontliners. Sa ating mga nadaanan sa aming pag-iikot, nadatnan namin ang mga opisyales ng barangay Magtaking Bugalyong Pangasinan sa pamumuno ni Barangay Captain Fermin Vinluan habang namamahagi ng relief goods sa mga residente nito. Ayon sa kapitan, humigit kumulang 2,000 pamilya na ang kanilang nabahagian magmula nung ipatupad ang Extreme Enhanced Community Quarantine. Masisilayan ang iilan na lang ding mga tao sa mga grocery stores na masigasig na naghihintay sa kanilang pila habang minementina ang social distancing ng bawat isa. Ramdam din ang pagtutulungan at malasakit ng mga Pangasinense dahil ayon din sa ating mga frontliners, marami ang naghahatid at nagbabahagi sa kanila ng libreng pagkain at mga inumin. Ito po si Police Staff Sergeant Redelisa M. Tulyao, nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol at nagpapaalala na sa kahit anong hamon ng buhay, ang pagtutulungan at pagkakaisa ay magiging susi sa kaligtasan ng bawat isa.